7 business establishments mula sa bayan ng Kamaligalbay ang nasampulan sa muling pag-arangkada ng Run After Contribution Evaders o RACE operation ng Social Security System o SSS Legazpi Branch na ikinasa kaninang umaga. Kabilang sa mga nasilbihan ng RACE order ay ang isang hardware, 3 food hub, food production business, bakery at eyewear and optical clinic. 3 sa mga ito ay hindi nakapag-remit ng buwan ng kontribusyon ng kanilang mga manggagawa, habang 4 naman ang hindi pa rehistrado. 15 araw naman ang ibinigay na palugit ng SSS para maitama ng mga nasampulang negosyante ang kanilang mga naging paglabag. After everything has been, nagpaan na po yung preliminary assessment notice, then after 10 days, 15 days ulit, magkakaroon ng final assessment notice. At after 50 days po, pag wala pa rin compliance, it is being referred to our employer delinquency monitoring department for them. Meron pong leave of garnishment, disclaimed levy, pipirmahan po yun ng mga appropriate officials. And i-refer po sa EDMD namin for execution. So we will be running after the properties of the employer. Layunin ng RACE operation na mas madisiplina ang mga negosyante at maging patas sa kanilang mga manggagawa. Sakaling may mangyari doon sa empleyado, work connected, yung liability ng employer magiging dalawa. Kasi pag work connected siya, meron ang SSS, meron pang employees compensation. So double. So para maiwasan nyo, kaya tinutulungan natin sila na makapag-comply. Samantala, 45 mga manggagawa ang apektado sa kapabayang ito ng ilang negosyante kung saan mahigit sa 190,000 pesos ang nawalang kontribusyon. Ito ang ikatlong RACE operation ng SSS Legazpi City Branch ngayong 2025. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.